Okay guys, meron tayo ditong iPhone 6G. I have iPhone 6G. So the version is 12.1.1. Okay, how to jailbreak your iPhone. Okay, this tutorial is for you kung interesado ka. So bakit nga ba siya gine-jailbreak? Para ma-access natin yung system, para ma-bypass natin, para ma-open line or sa open menu kung kailangan siya ng jailbreak. Okay, meron dito different version ng Checkra1n. So 0.12.3 Checkra1n RG 12.12. So, shoutout nga pala po kay Boss Dave, yung naggawa ng aking MacBook. So, siya po ang nag-program ng aking MacBook. Nag-install ng mga Checkra1n. So, nilagyan niya ng maraming software na pang bypass. So, malaking bagay sa akin to kasi gamit natin to sa trabaho. So yan, try natin ang 0.12.2 na i-jailbreak natin tong iPhone. So meron na akong upload nito kung paano mag-install sa Windows ng Checkra1n. Kaya lang ako gumamit ng MacBook kasi hindi ko na kailangan mag-restart ng computer pagka nagpe-fail. So dito, X mo lang and then buksan mo ulit yung application. Okay na uli siya. Hindi katulad ng Windows kasi malaking abala, restart mo ulit. Tapos isang beses mo lang isasalang, bubuhayin mo ulit, i-restart mo ulit yung computer pagka nag-fail. Ang kaigihan lang sa MacBook, isang gawaan lang. Okay? So sa tutorial na to ay kailangan nating ng Checkra1n at saka yung tamang version. Okay, pagka yan, lagi naka-allow yan. Kahit sa Windows, ganun din ha. Allow. Then back. Pag lumabas yung start, ibig sabihin detected po yung cellphone. Then next, magre-restart sa cellphone. Kahit sa Windows po ha, ganun din. Ganun din ang pagja-jailbreak. Pinagkaiba lang nito ay madali lang siya mag-run. Press and hold side. Okay, sundan nyo lang po yung instruction. Pindutin lang yung start, then sabay nyo lang. Bitaw agad. Then, magka-count lang po yan. Pag nag-fail, ulitin nyo lang. Bitaw. Then, antayin nyo lang po mag-success. Dapat ganyan-ganyan ang lalabas po pagka nag-jailbreak kayo ng cellphone. Search nyo lang ang Checkra1n sa browser. Then, gamit lang kayo ng Uniboot. Parang nag-i-install lang kayo ng tawag dito ng Windows. Yan. Okay, done. So yan ang pag-jailbreak. Ganun po ang pag-jailbreak ng iPhone. Okay, ayan na si jailbreak. Si Checkra1n. Lumabas na po yung Checkra1n. So yan. Yun. So yan. Okay na po sa jailbreak. Okay. Alright guys. How to open line your iPhone. How to install fake iOS. So sundan nyo lang ako mga boss.
install lang natin yung Cydia. So ito ay full tutorial na i-upload ko. Sundan nyo na lang po para hindi po kayo malito sa tutorial. Then, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel para lagi kang update sa aking mga bagong tutorial. Or kung remote mo man, para update ka lagi. Okay, sa unlock naman tayo. Semi-FU kung tawagin. So, how to install fake iOS para mapagana natin ang offline semi-FU. So, pagka kayo magse-semi-FU, dapat walang Apple ID. Tapos yung kanyang software version, pakita ko lang yung kanyang software version. So 12.1, gagawin natin yung 14.1. Okay, so bago lahat, dapat pagka kayo maglalagay ng GPP pang fake iOS, dapat lalabas itong ganito pagka kayo ay mag-open line. Dapat lalabas yung edit ICC-ID. So para ma-input nyo yung ICC-ID. Okay, so umpisa na natin. So tanggalin ko muna to. Punta muna tayo sa CheckRain. Install natin yung Cydia. So guys, don't forget to subscribe my channel para lagi kayong update sa aking bagong tutorial. Okay, pagka-install natin ng Cydia, naka-install na si Cydia. Then punta lang tayo sa okay, wait lang natin at reloading data. Punta tayo dito sa complete upgrade, then confirm. Sundan nyo lang po mga sir para hindi po kayo malito sa pag install ng fake iOS. So antayin lang natin matapos yan. So ito po ay iPhone 6G. So hindi po yan 6S. Okay, return to Cydia. Then punta tayo dito sa source. Mag-add lang tayo dito sa taas, dito sa add button na to. PK3 dot github.io. Okay, add source. Hintayin nyo lang matapos yan. Return to Cydia. Then click nyo lang tong PK3 support all package. So yan, nakalagay dito ay iOS beta support 5S 12 Pro. So yan ang i-install natin, yung nasa taas. So yan ang magiging natin pang fake iOS.
So PK3 support, yan po yung ano niya. Jailbreak muna, add source. So nakakalagay naman dito yung instruction, then open Cydia, remove, click, done. Okay, after that install lang natin and confirm. Antayin nyo lang matapos. So sa mga ganang unlocking open line, dapat meron kayong group support at meron kayong support kung saan kayo bumibili ng GPP, kasi ito pong GPP na to, hindi po yan basta sinasalpak lang, hindi yan basta nilalagyan ng SIM lang. So hindi nyo yan basta-basta mapapagana kung wala kayong support. Kung kayo po kukuha sa mga online, siguruhin nyo po meron kayong support na makukuha sa kanila. Okay, ito na yung ICC ID. Edit ICC ID. So wag niyo send yan kasi minsan may lumalabas diyan, baka mapindot niyo yung send. 89014 1042 7960 534 2419. Okay, saka nyo po isesend yan, then accept. Yun, may signal na siya, then continue natin. And after that, pagka nag-okay na po sa input ng ICC ID, i-remove nyo yung tweak. I-remove nyo sa Cydia, kasi pag hindi nyo po na-remove yan, so yun, nag-restart. Inunahan tayo ng jailbreak. So hindi natin matatanggal yan, hindi natin mabubuksan yan. Dapat jailbreak nyo po uli yung cellphone para ma-remove nyo yung Cydia. Kasi pag hindi nyo na-remove yan, ganito pa mangyayari dyan. Pag nagbukas kayo ng dinownload yung Facebook o kaya Messenger, pag magpo-force close yung application, so dapat remove nyo lang po yung Cydia muna. Okay. Pasok tayo sa option. So ganun ulit ang gagawin natin. Dave Ong from Pila. Si Dave Ong taga Pila po yan. Si Dino Cerezo po ay sa
Binyan, Laguna. So yan po ang aking mga tropa na mababait po yung mga yan. Pero masungit minsan. Si Dave Ong. Boss, thank you sa thank you sa MacBook. Thank you lang marami kasi napapakinabangan ko na siya. So yan, fake iOS uninstall. So gagawin natin sa kanya, open Cydia, remove, tweak, done. So na yan, modify, remove natin. Okay, para hindi po siya yung application niya, para hindi mag force close. Dial natin ang 112. Okay, nagri-ring na yung 112. Emergency call. Okay, it's done. Sana po nakatulong yung aking video tutorial. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please subscribe to my channel. Don't forget to click the bell button and please like and share.